Ngayon naman, magbibigay tayo ng review regarding sa ang brand is Shiseido at Sephora. So, at saka may nabili rin ako na makeup eraser. Cloth siya na nakaka-erase daw siya ng makeup gamit lang ang tubig. So, ayun nga, napilis ako, bumili ako. So, itatry din natin to. At, original makeup eraser. Erase all makeup with just water. Ito. Yan. So, tapos ito, curler ulit ang i-review o review. Ibang brand naman, which is Sephora. And, ito naman, eyelash curler din. Shiseido. So, pagkukumpara rin natin sila. Kasi, ayan. Napakaganda ng box ng Sephora. Masyadong magaray. Tara na at itry natin ang bago nating eyelash curler. Shiseido versus Sephora. After natin mag-eyelash curler, itatry din natin na burahin yung makeup ko gamit tong makeup eraser ng Sephora. Dry cloth po ito, guys. Isa rin tong bestseller sa kanila. At may procedure siya sa loob kung paano gawin. Pero ang ating gagamitin lang is tubig. Later, babasahin ko yung instructions niya. Start muna tayo sa eyelash curler na bibigyan natin na review. And also, guys, gift ko from Sephora. Kasi marami na akong coins sa kanila. So, ayan. Glow Recipe yung brand niya. Watermelon Glow Sleeping Mask yung cream na sa loob. Iti-try din natin to later. After natin magbigay ng reviews regarding dun sa makeup eraser. Umpisahan na natin siyang i-unbox. Yung dalawa, guys. Ito. So, later bibigay ko rin ang price kung magkano. Okay, so ayan si Sephora. Nakikita nyo naman. Tingnan natin siya kay Shiseido. Tingnan natin kung may mas gaganda pa sa reviews na binigay ko doon sa Shui Mura na brand ng Eyelash. Ang ganda nung pagkakapackaging niya. So, ayan. So fancy. Yan. Wala siyang plastic sa loob. Basta nakakarton lang siya. Kulay black siya. Yan. Yan. Yan siya. So, tapos meron siya X-pad para pagka na-put siya, may papalit ka. Refill pad niya. Ito naman tayo kay Sephora. Yan. I-unbox natin siya. Ito yung likod. Okay. Yan. Pwede natin to. Ano? Oh my God. Ang hirap ng tanggalin. Yan na nga. Ito naman, kulay rose gold. Ang kanyang metal. Okay. Tapos, ayan. Kanyang gap. Yung pag-clamp. Tapos, medyo malaki siya in fairness compared dun sa isa. Tapos, at ito yung refill pad niya. Oh my God. Ang ganda nito, dalawang refill pad. Malaking difference niya. So, itong Shiseido, kamukha rin siya ng Shui Mura. Yan. Shui Mura na, yung laki niya, same din ng Shui Mura. Ito, mas malaki siya. Una, siguro, itong Sephora. Ayan. Okay naman. Ay, siya sa pangalang pagkakataon. Kasi yung kanina medyo nasagad siya sa talukot ng mata ko. So ito, para mag-iina ko siya, kaya inulit ko. Kasi yung kanina ko din kasi nararamdaman ko masakit. Kaya sobrang quick pag sila. Yung fairness maganda to ha. Sakop niyo yung buong mata ko. Kakamangha naman tong eyelash na to. Okay? Then, wala din siya sa pangalang pagkakataon. Kasi, yung sa pinakadulo, kahit malaki siya, naklamp yung dulo ng pink mata ko. So, kailangan ko pa siya ulit-ulitin. Yan, dinidiinan ko siya. So, yan. Ito lang tumaas. Kaya naman po ba? Kung may pagbabago siya, kung tumaas ba yung ano, kung nag-curl ba talaga siya. Parang ito lang nag-curl sa taas. Yan. Nag-curl naman siya, pero hindi ka tulad talaga ng Shui Mura. Ito naman tayo magta-try sa Shiseido. So, medyo... Yung Sephora parang medyo matigas siya. Ito medyo malambot. Let's try.
Shiseido, ang gamit ko. So ayan, parang sila ng Sumimura. Konting clamp mo lang, nag-curl talaga siya. Ayan. Para i-check siya mamaya at ipakita sa inyo ang resulta after many hours. See you later, kabayan! So, ayan, hindi tayo naglagay ng mascara para makita natin kung siya nag-curl without using ng mascara. Observation ko naman dito sa dalawang brand na to. Nagustuhan guys. Ayan. Kasi, ano siya compare yung kanina ginawa na because ni Sephora. Sana siya, lalo na when it comes niya. At saka yung size niya. At saka yung giging girl thing ng kulay ng metal. Maganda
sa makeup eraser,